Kalamansi. Saganang sagana. Hirap na, baka matinig tayo. Matinig. Ating beautiful eyes, baka matinig at ating mata. Maraming tinik. Dami pa sa taas. Oh shit, natinik nga ako. Ayan oh, dugo. Ah. Dugo. Dumudugo ang puso ko. Yan oh. Ang tinik. Daming kalamansi. Napakadami. Sa baba. No, ingat tayo kasi matinik siya. Ayun pa oh. Yung aking malit na bahay-bahay. Dami pa siya doon. Yun. Saganang-saganang aking kalamansi. Okay na pa. Bukas na lang, dami pa eh. Napakadami eh. Napakadami ang aking kalamansi. Yes! The what? Where is the big cooler? The side. Clean it. Why? Is it the big one? Yung puti? Hindi, tingnan mo muna kung tama yan. I don't know kung tama yan. Ha? Check it first. Check. Ito na ating kalamansi. Ayan o. Yay. Kabush.